Amen. Praise God po sa bawat isa. Tayo po ay magsisimula na. Tayo na po tayo at batiin ang bawat isa ng isang magandang umaga. Praise God. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli sa umaga pong ito, tayo po ay magpupuri. Tayo po ay aawit sa ating Panginoon. Katulad po ng ating aawitin, na kahit anumang panahon sa ating buhay, anuman ang sitwasyon ng ating buhay, meron tayong Diyos na nagmamahal sa atin at hindi tayo pinapabayaan at iniiwan. Kaya sama-sama po natin siyang sambahin, awitan, itaas ang kanyang pangalan sa umaga pong ito. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal na tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, O Diyos, wala nang papantay sa kabutihan mo. Pangalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo sa lahat ng panahon, sa lahat ng panahon. Diyos ka sa amin, sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko. Aming Ama, O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko.
nagbabago, Diyos ka sa amin, naging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Isus. Magliwanag ka sa buhay ko. Sa lahat ng panahon. Come on, church, awitan natin. Sabihin natin sa Panginoon. Panginoon, Panginoong Isus, pinupuri ka namin, dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Isus, maghari ka. Hallelujah, purihin ka sa lahat ng panahon at ng panahon. Diyos ka sa amin, ikaw lang, Panginoon. Oras, nariyan para sa amin, Panginoong Isus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka, magliwanag ka sa buhay ko. Magliwanag ka, Panginoon, magliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama. Pupurihin natin ang Panginoon. O sa lahat ng panahon, O Diyos, Ikaw lang ang aming sasambahin. Ikaw lang ang aming pupurihin. Hallelujah. O salamat, salamat. Praise. Yes, Lord, sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin, O Diyos. Kaya sa oras na ito, salamat sapagkat ang inyong kapangyarihan, kadakilaan ay patuloy naming nararanasan. Lord, hayaan niyo po na ang araw na ito ay may pagkaloob namin sa inyo, Panginoon. Maihandog namin, O Diyos, bilang pasasalamat namin sa panibagong buhay, panibagong lakas, Panginoon, panibagong pagkakataon na binigay niyo sa amin upang kami makapanambahan sa inyo, sa Espiritu at sa katotohanan. Tunay nga, Panginoon, maghari ka sa aming kalagitnaan. Kayo, Panginoon, Lord, umupo sa trono niyo, Panginoon, sa aming kalagitnaan, O God, at magliwanag ka sa buhay ng bawat isa sa pamagitan ng salita niyo na amin pong maririnig. Dalangin ko po, God, na sa umaga pong ito, patuloy na linisin niyo ang aming mga puso. Huwag niyong hayaan na magkaroon ng hadlang, Panginoon, upang ang inyong buhay at makapangyarihang salita ay hindi matanim, Lord, sa matabang lupa, Panginoon, ng aming mga puso. Cleanse us by the power of your blood, O Lord. At hayaan niyo po na sa umagang ito'y maging handa kami na tanggapin, Panginoon, ang kapahayagan niyo, Diyos, na nais niyo na marinig namin. Salamat, Lord, sapagkat alam po namin, dahil kilala niyo kaming lahat,
Alam nyo, Panginoon, ang aming mga pangangailangan. You will minister to your people, O God. Hindi nyo hayaan, Panginoon, na hindi namin maranasan ang yakap nyo, ang pagsama nyo. Yes, O Lord, higit sa lahat, Panginoon, ang salita nyo na nagbibigay ng buhay at lakas. Lord, salamat, salamat. Hayaan niyo po ang inyong mga ministering angels ang makasama namin na magsamba, Panginoon, magpurit, magdakila ng inyong banal na pangalan. At Lord, ang inyong pong anak na gagamitin sa aming kalagitnaan, itago niyo po siya sa likuran ng inyong krus. Kayo lamang ang may taas at siya ay bababa, Panginoon. At hayaan niyo, Panginoon, let the meditation of his heart and the confession of his mouth be acceptable unto you, O God, in the name of Jesus. Salamat, salamat. Father God, sa oras po ito, we are excited, O Lord, for you will do new things in our life today, O God, as we praise and worship Thy name. Yes, Lord. We give you all the glory, honor, Hallelujah. praise, and thanksgiving. In Amen. Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. Amen! Amen. Muli, sino po excited na magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen! Sabihin mo nga sa katabi mo, excited ka na ba? Excited ka na ba? Ayan. Sa umaga pong ito, muli sama-sama tayong aawit. Itataas sa pangalan natin, Panginoon. At sama-sama nating pasalamatan sa kanyang biyayang ipinibigay sa atin na ating Diyos. Amen? Kaya po tayo umawit, sumamba sa ating Panginoon. Ikaw ay mabuti, wala ng panahon, di ka nagbabago. Tapat kang ang tunay, kaya naman ang puso ko'y nagpupuri. Nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan. Nabubuhay sa biyaya mo lamang. Ako nagkakapagpuri sa biyaya mo lamang. Ako kumakapit, ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Jesus, mabuti sa lahat ng panahon, di ka nagbabago. Sabihin natin sa Panginoon, tapat kang ang tunay. Kaya naman ang puso ko'y nagpupuri. Nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan, sa biyaya mo. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat nito'y biyaya. Umalikawin sila natin sa biyaya mo lamang, Panginoon. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapit. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Sasayaw sa tuwa, sa salamat, tatalo tayo tumalon sa gala. Hey! Pupurihan tayo, sumayaw sa Diyos. Sasayaw sa tuwa, sa salamat, tatalo sa gala.
lahat nito'y biyaya mo sa amin. Ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Tunay nga po sa biyaya ng Panginoon, siya ay sapat na at higit pa sa ating pong mga buhay. Amen. Mga ngamba sa kawalan, babala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y iyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Ang Diyos natin ay mabuti. Ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang sa banda. At higit pa, biyaya mong sakana at umaabaw sa banda. At higit pa, sa banda sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit. Napakabuti ng ating Diyos. Oh, ikaw, come on, sing! Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang sa banda. At higit pa, oh, ikaw, biyaya mo sa gana at umahabang sa banda. Ikaw ay sapat, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Muli pa, oh, ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang sa banda. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umabaw sa banda. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala namang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Come on, church, deklara natin. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. At higit pa, biyaya mo'y sagana at umabaw. Ika'y sapat. At higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala namang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Ibubuhos na ng Diyos ang pagpapala sa bawat isa. Rumaragas ang pagpapala. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos,
Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Ulit pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Hindi ko binitawan ang lahat ng pangako niya. Kumanitigyan natin sa ating buhay. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Sa kahilagang kanluran, limog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamtan na. Diba sinabi ng ating Panginoon, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Oh, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Hindi ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Malagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga ang kanluran, limog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala, ulit para umaragas, sabi mo sing. Maragas ang pagpapala, aking nararanasan. Come on, i-declare natin sa ating buhay, sa ating pamilya. Hey! Kung ba't sa'kin napupunta. Mula hinagap kanluran, timog silangan, saan na magpunta. Lumaragas ang pagpapala, aking nakap. Sa huling pagkakataon, lumaragas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga ang kanluran, limog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpaparagas, lumaragas ang pagpaparagas, lumaragas ang pagpapara, ang pinakamtan na. Oh, yes, Lord. Oh, thank you, Jesus. Tunay nga, Panginoon, katulad ng aming inawit, amin pong kiniklaim sa aming buhay yung pagpapala, yung rumaragas ang pagpapala sa amin, O Diyos. Lord, salamat sa iyong dakilang biyaya sa amin, Panginoon. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy ka naming sasambahin, Panginoon. Habang hindi karapat-dapat magbukulan ng aba at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan
lahat. mong ginawa. Muli pa ulitin natin, habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habag, at wakas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, magsuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahira ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Ang walang salang manunod, ang walang sala manunubos, ang umako ng parusa nararapat sa akin. Anong habag sa tulad ko'y gawad ang iyong katwiran, at ako'y patawarin. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Ibibig mo ako nang di kayang niyakap mo ako sa aking karumihan. Ibibig mo ako nang di kayang tumbasan. Oh Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di na mahirap ang kabandalan, kalwalhati. Salamat, Panginoon. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig.
din natin para sa ating Panginoon. We sing hallelujah. Pumupuri natin ang Diyos. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Oh, sa huling pagkakataon. Oh, hallelujah. Hallelujah. O Diyos ng katarungan at katwiran ka, kahit minsan di na mahirap ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukunang niyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng buod sa iyo ay luluhod. Lahat ng lapit magsasabing ikaw lang ang Jesus, ang Panginoon. Muli pa, kabanal-banal ang Diyos, kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng buod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labing magsasabi, ikaw lamang Jesus, ang Panginoon. Kabanal-banal ang Diyos, walang katulad mo. Lahat ng buod sa iyo ay luluhod. Lahat ng labing magsasabi, ikaw lamang, o ikaw lamang, ikaw lamang Jesus, ikaw lamang Jesus, ang Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos na buhay. Karapat-dapat siya sa ating papuri. Karapat-dapat siya sa ating pagsamba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, O Lord. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Come on, people of God. Worship the King of Kings. Worship the Lord of Lords. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Ama naming Diyos, salamat po sapagkat nadarama namin ang iyong presensya. Sapagkat pangako mo kung saan may 2-3 nagkatipon sa iyong pangalan, naroon ka sa kanilang kalagitnaan. Ihanda mo ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita, maging ang nasa kanilang mga tahanan, ang aming mga kapatid sa Winnipeg, Luzon, Visayas at Mindanao. Salamat po Diyos, wala kaming ibang maitaas kundi ikaw lamang Panginoong Hesus at kaming lahat ang maibaba.
Anoint your words, anoint your servant, hide your servant under the shadow of your cross. Let your name be exalted, Lord Jesus. We thank you, Father. We honor you. In Jesus' name, this we pray. Everybody says, Amen, Amen, Amen. Sige po, maupo ng bawat isa. Amen. Praise God. Sige po, yung nasa bandang likod, pwede kayong mag-move po tayo forward. Ayan, mag-move po kayo. At yung buong music team natin, dyan lang kayo. Sige po. At marami pong bakante sa upuan para ang unang nakakatanggap ng blessing nasa harapan. Ayan. Para yung mga darating pa, dyan sila sa bandang likod. No? Amen, amen. So praise God. Ngayon po ay second Sunday of buwan ng July. Ano po? And thank the Lord sa kanyang kabutihan sa amin. At as testify this morning, at yun nga po, nung Monday, dumating po kami dito sa ating bansa. Galing po kami ng Winnipeg. At Wednesday kami dumating. Monday kami umalis doon. No? Ayan, July 8. So bago tayo magpatuloy, pagpe-pray muna natin ng mga bata. Sige, lahat ng mga bata ay tinatawag natin. Ang mga bata po, special kay Lord Yam. Sabi nga ng Bible, children are a gift from God. Regalo yan ng mga magulang mula sa Diyos. No? Kaya sabi ng Proverbs 22 verse 6, train up your child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Sanayin natin, turuan ng mga bata sa daang dapat niyang lakaran, para paglaki niya, hindi niya malimutan yung itinuro ng mga magulang sa anak. Kaya nga meron tayong Sunday school. Tinuturuan sila ng mga Bible history, character. Ayan. Ano po? Amen. Tuon natin ang mga kamay natin sa kanila. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning that you've given unto us. As we stretch our hands toward these children, O God, Lord, release your grace, your mercy, your divine protection, your covering, your wisdom. We declare, O God, something good is going to happen upon their lives. Lord, we declare your miracle, your blessing and provision. Bless niyo po ang mga batang ito, Panginoon, habang nasa murang kaisipan. At Lord, hayaan niyo po ng mga batang ito lumaking na itakot sa iyo, na naglilingkod sa iyo. We entrust their lives unto you, Father God. And i-bless mo ang kanilang mga parents upang matugunan ang kailangan ng kanilang mga anak, even ang kanilang teacher sa Sunday school. Give them more patience, O God, more wisdom and knowledge, at may impart sa kanila ang mga mensaheng mula sa iyong salita. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name, amen. Walk lang, walk, mga bata. God bless. Ayan. Amen. Ayan. At gusto po nating pasalamatan, ano? At I believe they are watching now sa Winnipeg. Ayan po. Goy, pakipos mo yung pong sa amin doon, nag-accommodate. Sila Pastor Billy Pajardo, Sister Christine, mag-asawa po sila. Sa loob ng 2 linggo, doon po kami naka-stay sa kanila. At sagot po nila lahat, no? At talagang alagang-alaga po kami doon. Ayan po sila. Lakihan mo nga. Ayan. Ayan po, ito si Brother Billy. Ayan, yan po dating taga-Baco, Oriental Mindoro. No, ang asawa niya si Christine. Ito yung kanilang bunso anak, si Kathleen. Ang panganay nila si BJ, mamaya papakita ko sa inyo. Ito po si Bill Chris, ang kanilang sumunod na anak, tsaka si Hesi. Ayun, no? At yan po sila Ate Flory, si SP, no? Ayan po si Janine. Asawa po ito ni Hesi, ayan. Ito po naman si anak ni si Dalia. Ayan, no po. Ito po yung isang biyanan ni Bill Chris. At yan po yung last night na nung Sunday na nakaraan, nagkaroon po ng gawain doon sa house po ni Bill Chris, no? Kaya nagpapasalamat po ako at kasama ko po si Reverend Burr sa Pajardo family. Ayan po si Pastor Billy. At kila Bill Chris, kila Janine, yung mag-asawa. Ganon din kay Hesi Pajardo, yung pong kanilang anak. At si Ate SP and Brother Mel, at si Ate Flory and family, at yung Claudio family, yung po yung biyanan ni Hesi. Andiyan po kami, may basement po yung bahay nila, ang luwag at malamig. Yung pong tinira namin doon kina Brother Billy ay nasa basement po kami. No?
At ngayon po summer doon, pero blessing yung pagdating namin, malamig-lamig ang panahon. Hindi po kami pinawisan doon. No? Pag uwi ko yung pagbaba ko ng aeroplano diyan, paglabas ng airport, ayun, doon ako pinawisan. No? Kaya, thank God sa kanila pong buhay at we're so really blessed sa Fajardo family at nandiyan po yung isang picture, andyan po yung panganay si BJ, ano? Si BJ, ito po. Ayan po, si BJ, siya po'y Mongoloid, no? Pumanaw na siya, I think last year or 2 years ago. 35 years old siya o 38. Ayan. At yan po ay napakabait na bata at napakasipag. Matalino po yan kahit hindi siya makapagsalita, pero may ilang word na maintindihan mo. No? Naalala ko nga nung may gawain sa bako, pagkatapos kong magturo, yung mga kapatiran dyan, nagkukwentuhan pa na sharing. Masipag po yan, napakasipag. Sabi niya, shh, shh, shh. Pinaalis na kasi siya naglilikpit ng mga silya. Aayusin niya na. No? Tapos minsan, madaling araw, yung mami niya, si Christine, nagtataka mga baka raw mo kami nagnanakaw doon sa church. No? Ba nasilip niya yung kanyang anak niya, si si BJ. Nag-aayos pala ng silya. No? Madaling araw. At yan po nag-aayos din ng amplifier, ng speaker. Napakasipag po niyan. Matalino po yan. At nung kami kumakain minsan, after ng service, naglalunch kami sa loob ng bahay nila, tapos na kami kumain, maya kukunin na yung mga pinggan. Naguhugas na yun, nagagaganyan pa siya. No, talagang napakasipag po yung batang yan at mahal na mahal po yan ang kanyang mga magulang at kami rin po. At minsan nga napatotoo ko po yan, isinama ng kanyang daddy, ng kanyang papa sa may orthopedic. Nagpapacheck up yung ama, dala yung owner na pula, nakaupo yan dun sa harapan, sa tabi ng driver seat, naka-seatbelt. Parang umaga yon. Sabi nung ama, wag ka alis dyan, magpapacheck up lang ako. Siguro inabot ng baka 2 hours yung papa niya, si Brother Billy. Nako, pagbaba nung ama, nandun pa rin, naka-seatbelt, pawis na pawis. Tumatagaktak ang pawis, ang init na baka 12 or 1, no? Talagang, kasi yun ang instruction ng ama, wag kang aalis dyan. Naka-seatbelt pa rin ang init ng panahon. Pawis na pawis, no? Alam niyo po, kaya we're very thankful sa pamilya pong iyan ng Fajardo. At nagpunta rin po kami doon sa kanyang pinaglibingan, doon sa Winnipeg. Kaya nga po, pinababalik po rin kami doon, tsaka yung nag-speak din po ako sa doon sa JA1, Jesus the Anointed One. Dahil kababayan namin yung doktor, yung pastor doon, si Pastor Jing Abad, at saka yung wife niya, si Reverend Wesa. At nag-message sa akin, balik daw ako. Sige, in God's time, if God's will. No? So kaya, thank God, salamat sa Panginoon sa buhay po ng ating mga kapatid na ito, na alam kong sila rin po ngayon ay nakikinig sa atin, nagwawatch po sila. Dahil kung dito ngayon, alas 9 ng umaga o mag-alas 10 na, doon ay gabi ng Sabado, mag-aalas 9 kasi magte-10 na tayo dito. No? Amen. So praise God, dadako na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen. So ang tema po natin this month, monthly binibigyan po tayo ni Lord ng theme. Kaya ang tema natin last month is expansion. No? Kaya nga po sa Gensam, hindi lamang dalawa yung gawain natin doon. Sa Sarangani Province, meron sa Malandag at meron pang extension, yung Alpam. No? At mamaya makikita nyo po yun. And then sa South Cotabato, meron po tayo doong 8 church na nagpa-cover po sa atin. Kasi I think 5 years ago, nag-prophecy sa akin si Prophet Cesar Arceo that I will become a father of fathers. Ako'y magiging ama na maraming mga ama. No, na ibig sabihin, yung maraming churches, maraming mga pastor na walang nagko-covering, walang nag-mentor, ay magpapakover sa atin. Ayan, no? At for how many months, magkakausap na kami, nakikita nila yung ating church, kaya ando nang willing nila na talagang magpasako po sa atin. Kaya by September, pupunta po kami ng Gensan and then pupunta ng South Cotabato para i-meet yung ating mga kapastoran na yun. So thank God, amen. So ito po ang tema natin ngayon sa buwan na ito is the best is yet to come. No? Ang pinakamabuti, ang pinakamahusay, pinakamagaling ay parating. Ayan. Jeremiah chapter 29 verse 11. Memorize na natin ang verse na ito. No? Pero ito po yung ating hihimayin, ating
tatalakayin sa umagang ito. Tumayo tayong lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos. Basahin natin lahat. 1, 2, 3. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Praise God. And also, ginigreet natin, binabati natin ang ating Pastor Neil, Pastor Vina, no? Sila yung ating pastor ng Salinas na nag-celebrate ng 1-year anniversary kahapon. Palapakan po natin ang Diyos sa kanilang buhay. Very successful yung ating gawain puron. Halos punong-puno yung cover court, no, ng mga dumalo, mga first-timer at kapatiran, at narito rin ang Brother Gino, silang mag-asawa, no? At nakapiling po natin, galing din po silang ng Salinas. Ayan, amen. So, tuloy natin. Sabi ng ating Panginoon dito, no? Alam ko ang plano ko para sa iyo. Sa King James Version, for I know the thoughts that I think toward you, says the Lord. Alam daw ng Panginoon ang iniisip niya para sa ating. No, alam niya na yung pinaplano niya. Kumbaga sa isang engineer at architect, bago gawin ng engineer ang isang bahay o building, nakaplano na yung ginawa na yun ng architect. Naka-ready na lahat, yung pundasyon, kung saan ang pintuan, kung saan ang yero, ang wall, ang kwarto, ang banyo, ang tiles, lahat. Nakaplano na po yan. Sa harapan ng Diyos, ang buhay ng bawat isa sa atin, in the future, nakaplano na po yan. Katulad ng mga parents, di ba, yung mga bata, yan, bago pa lamang isilang yan, nasa tiyan pa lamang ng kanyang ina, nasa sinapupunan ng ina, nagpaplano na ang ina kung ano ang mga gamit na ihahanda niya, nire-ready niya na. Kung ano yung mga kailangan ng kanyang anak pagluwal sa mundong ito. Pinaplano na po yan. Even in the future, nag-iisip ang mga parents, ang anak kong ito, dahil lalaki, pagdating ng panahon, gusto ko maging piloto. O yan, no? Gusto ko maging engineer. Gusto ko maging doktor. Nagpaplano sila. Higit and how much more our Heavenly Father in heaven. No? Maganda ang pangarap at plano ng Diyos sa ating mga buhay. Kumbaga sabi roon, the best is yet to come. Bago mangyari yung pinakamainam, mabuti, na magaganda at mga dakilang bagay na mangyayari sa atin, pinauna na ng Diyos sa akin. At kung ano yung ginawa ng Diyos sa akin, dadaloy po yun sa bawat isa. Amen po ba? Kagaya nga po nun, hindi ko akalain na makarating ng Winnipeg sa Canada. No? Kaya kahit parang ayoko minsan, pero dahil plano't kalooban ng Diyos, wala akong magawa kundi sumunod at maraming provision ng Diyos. No? Kaya salamat sa mga kapatid natin na nag-support po sa akin, no? Na nag-aasa ko ng prayer, hindi lamang prayer. No? Alam nila na ang pamasahe po pala sa Canada, halos 75,000. Mura pa yon sa EVA Air. Balikan. No? Pag ibang airlines, inaabot ng 90 hanggang 100. Kaya salamat sa Panginoon, pag talagang kalooban ng Diyos na mangyari sa buhay mo ang isang bagay, wala makakahadlang. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen! Amen! So, pag sinabing best, in Tagalog is pinakamahusay. No? Best, pinakamagaling, pinakamabuti. No? And these words translate to the highest degree of good, excellent, or most outstanding. Pag sinabing best, no? Yan. Example, halimbawa, sinasabi natin, yan si sister, generous yan. Hindi lamang siya generous, very generous. No? Napaka mapagbigay, hindi lang mapagbigay. Kumbaga, sinasabi natin, ang taong yan, humble yan. Hindi lang yan mapagpakumbaba, napaka mapagpakumbaba. Yan, no? Sinasabi natin na, yung taong yan, anointed. Hindi lamang yan anointed, very anointed. Napaka-anointed na tao. No? Yung batang yan, masunurin yan. O hindi lang yan masunurin, napaka-masunurin. Kahit anong iutos mo, kahit anong sabihin mo, sunod yan. Kasi ganun nga, best talaga siya. No? Ang kabataan na yan ay di lamang tamad sa negative. Yung batang yan, hindi lamang tamad, napakatamad. O, di ba? Parang gano'n, no? Sobrang tamad. Ang batang yan, masipag. Hindi lang masipag yan, napakamasipag. Ayan, no? Kumbaga, yung best, makikita mo sa kanya. No? Ang sister na yan,
Di lang yan late, sobrang late, no? Laging late. Ayan, di ba? Si sister, si brother, no? Laging late, no? Hindi lang late, laging late, sobrang late. No, misang kalahating preaching na ni pastor bago dumating, no? Tapos siya pa unang umalis, no? 'Di ba may mga ganun no? No? Huli nang dumating, una pang umalis. Yeah? Ayan si sister, si brother, di lang maaga yan, sobrang maaga. Napakaaga sa gawain ng Panginoon, no? 'Di ba meron tayong nakikitang ganun, makita mo yung best sa kanya. Kumbaga sa nakikita mo yung nag-accelerate siya. Nagkakaroon siya ng pag-unlad, no? Pagbabago sa buhay. Kaya nga, ang taong nakikita natin, na masasabi natin, ay, ang taong yan, di lang mabuti yan, napakabuting tao. No? Kaya nga, ang opposite ng best or negative is worst. No? Ang opposite ng best, worst, ibig sabihin, masama. No? Mas masama, napakasama. Yan, no? Yun yung kabaliktaran ng best. Or masahol, no? Ay, ang taong yan, masahol yan. Yan taong yan, masama. Hindi lang masama, napakasama. No? Ganyan. Mas malala pa sa dati. Kaya nga, sa Panginoon, gusto niya, nag-accelerate tayo. No? Nagle-level up. Merong mataas na pagbabago. May acceleration mode na tinatawag. Pag sinabi acceleration mode, kumbaga ikaw ay nagsiserve sa Panginoon, yung pagsaserve mo, nag-accelerate ka, tumataas ka. Ayan. No? Nag-i-increase yung paglilingkod mo. Kasi meron tinatawag na acceleration na yung naglilingkod ka nga sa Panginoon, pero hindi umaangat, hindi tumataas. Ano ang tawag doon? Yung standby ka lang, parang plateau, no? Hindi umaangat. Meron naman tinatawag na downfall mode. Nagseserve sa Panginoon, pero later on, bumababa, imbis na sa paangat. No? Sabi mo sa katabi mo, kapatid, kailangan umaangat ka sa paglilingkod sa Panginoon. Nagle-level up, nag-accelerate, merong pagbabago. No? Paangat ng paangat ang paglilingkod. Nagle-level up. No? Kaya nga, sabi ni Lord, for I know the thoughts that I think toward you. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Maganda raw ang plano ng Diyos sa atin. At ang plano ng Panginoon sa atin ay best. No? Kaya nga, the best is yet to come. Makikita natin sa isang Kristiyano yung habang nagse-serve siya, hindi siya sa pababa, hindi sa pa-down, kundi tuloy-tuloy ang kanyang acceleration. No? Pabilis ng pabilis. Kumbaga sa sasakyan, inapakan natin yung gasolina, hindi ka na nanatiling nasa primera, segunda, kung neutral, kung manual ang sasakyan. No? At kung siyempre, kung automatic, habang ina-accelerate mo yan, inaapakan ng gasolina, kusang automatic na yung gear nagpapalit. No? Pumupunta na segunda, tercera, kwarta, quinta, ayan, bumibili siya kasi nga inapakan mo yung gasolina, yung acceleration. No? Sa paglilingkod natin sa Panginoon, kailangan habang tayo tumatagal na nag-serve sa Panginoon, nakikitaan sa buhay natin na nag-accelerate po tayo. Amen po ba? No? Amen? No? Tanong, how to experience the best in your life? Paano natin mararanasan yung best, no? Yung pag-angat, pag-unlad, yung napakagandang pangyayari, no? Na nagseserve tayo sa Panginoon, hindi tayo sa bababa, kundi sa paangat. Paano natin ito mararanasan? Katulad ng sabi natin kanina, na pag sinabing best, nagiging mahusay ka. No? Dati kang mahusay, pero napakahusay mo na ngayon. Dati kang magaling, pero napakagaling mo na ngayon. Dati kang masipag, hindi ka lang masipag, napakasipag mo. Ayan, no? Ibig sabihin, nagiging best yung pagsaserve mo kay Lord. Nagkakaroon ng kakaiba. Number 1, we should consistently soak the Word and apply it. Number 1, para maranasan natin yung the best sa buhay natin, kailangan tuloy-tuloy, consistently, na tayo nagbababad sa salita ng Diyos. At ito'y ina-apply sa buhay. No?
Maraming Kristiyano nagbabasa ng salita ng Diyos, tama, nagbabasa. Pero pagdating sa application, hindi namang makita sa buhay yung binasang salita ng Diyos. Yung narinig niya kay pastor, kay pastora, magaling, nakikinig, tama. Pero pagdating sa application, baksak, hindi makita sa buhay yung salita ng Diyos. Mahalaga po na laging pinapaalalahanan tayo ng Panginoon that we should constantly soak in the Word of God. Sa sobrang busy ng mga tao, kahit sa iba-ibang bansa, kahit sa ating bansa, maraming Kristiyano sobrang abala sa trabaho, pagod na, uuwi ng bahay, wala nang time na magbasa ng salita ng Diyos. Alam niyo po, napakahalaga na everyday nagme-meditate tayo ng Word of God. Amen po ba? Kailangan tayong magbabad dito. Kasi habang tayo nagbababad sa salita ng Diyos, nagbabasa, yung puso natin, inaayos nito, nililinis nito. Dahil ang salita ng Diyos, itinulad po yan sa water. Ang tubig, habang tayo naliligo araw-araw, lalo kung tag-inip, minsan 2 beses tayo maligo, umaga, hapon. No? Minsan nga, 3, pag sobrang nainitan ka. At pag hindi ka naligo sa 1 araw, 2 araw, pakiramdam mo, ang dami nakakapit na kung ano-ano sa katawan mo. Di ba? Yung lupa, yung hangin, di ba? Ang pakiramdam mo. Kasi nga, hindi ka nakaligo para malinis ang physical na katawan natin. Ang puso't kalooban natin, habang tayo'y nagbabasa ng salita ng Diyos at bumababad sa salita ng Diyos, yung kalooban natin, nililinis nito. Amen po ba? Inaayos nito. Kaya nga, sabi ng Joshua chapter 1 verse 8, "This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night." Ang salitang ito ng kautusan, huwag mong aalisin sa iyong paningin. Bagkus ito'y basahin mo araw at gabi, upang malaman mo kung ano ang nakasulat dito. Sa ganon, ikaw ay giginhawa at magtatagumpay sa lahat ng iyong gagawin. Kaya ang sikreto para tayo magtagumpay sa lahat ng gagawin natin, magbasa ng salita ng Diyos. Amen po ba? Pinapaalalahanan tayo ng Panginoon. Marami sa ating, tama, magtrabaho, maghanap buhay, kailangan yan. Pero ang salita ng Diyos, ang utos ng Panginoon, meditate the Word of God day and night. Magbasa ng salita ng Diyos, bulay-bulayin ang salita ng Diyos. Dahil ito ay nagbibigay buhay sa atin at siglat lakas. Hindi lamang siglat lakas, pati nakagalingan. Alam niyo po ba, ang sabi ng Psalms 5 verse 20, He sent this word and healed them all. Ipinadala niya ang kanyang salita at pinagaling silang lahat. Sino yung salita? Ang salita, ang Panginoong Yesus. No? At dito sa Proverbs chapter 4 verse 20 to 23, ano bang sabi? My son, ayon sa kay Solomon, attend to my words. Ibaling natin ang ating mga tainga sa kanyang sinasabi, incline your ears unto my saying. Let them not depart from your eyes. Keep them in the midst of thine heart. For they are life unto those that find them. Buhay sa nakakasumpong ang salita ng Diyos. And health to all their flesh. Kalusugan daw. Sa ibang translation, medicine. Sabihin nyo, medicine. Once more, medicine. Ang salita daw ng Diyos, gamot sa ating katawan, sa ating flesh. Keep thy heart with all diligence. Guard your heart, for out of it are the issues of life. Bantayan daw ang puso, kasi ito'y dinadaluyan ng buhay, ang puso. Kaya sabihin sa katabi nyo, ingatan mo. Sa kabila, ingatan mo. Bantayan mo ang puso mo. Bakit? Kasi pag ang puso, pinasok ng kung ano-anong spirit, alam mo ba, poot, galit, sama ng loob, unforgiveness, bitterness, nahihirapan ka huminga. Magpatingin sa doktor. Sabihin, doktor, wala ka namang sakit eh. Okay ang heart mo. Bakit ka hirap huminga? Yung pala may mga iba't ibang spirit na nandun nakadagan. No? Pero wala siyang sakit. No? Nangyayari po yan sa totoong buhay. No? Kaya nga po, ang salita ng Diyos, ito ang itanim natin sa ating mga puso because it gives life. Nagbibigay buhay. It is our medicine, gamot. Ang salita ng Diyos. Di ba ang sabi ng Hebrew chapter 4 verse 12, the word of God is quick and powerful. Ang salita daw ng Diyos ay buhay at makapangyarihan. Buhay siya. Makapangyarihan ang salita ng Diyos. Kaya nga, ang salita ng Diyos, araw-araw binabasa at hindi lamang tayo nagbababad dito, kumbaga sa, sino dito, di ba? Ewan ko kung ginagawa nyo pa yung ngayon. Ay yung mga magulang,
Dati, bibihira pa yung mga sabon na panlaba. Dati, sikat yung mga Ajax, yung mga Tide. Hanggang ngayon, meron pa naman yan. Yung mga magulang, may batya. Maglalagay ng Ajax o ng Tide sa gabi. Tapos, ibababad dun yung mga t-shirt na puti. Nakababad yung t-shirt na puti. Habang nakababad for 12 hours, kinaumagahan, pag tinanggal ng mga magulang yung damit na puti, kusang natanggal yung mga dumi. Kasi binabad sa sabon na nandun yung tubig. Nakasoak siya. Soaking. Kaya tayo, pag nagbababad sa salita ng Diyos, makita mo, unti-unti, hindi man bigla, yung karakter natin, yung pagkatao ng isang tao, makikita mo, binabago ng Diyos. Dahil siya'y babad sa salita ng Diyos. No? Kaya ang pagbabago ng isang tao, nasa pagbabasa ng salita ng Diyos. Dahil ito itinulad ng Panginoon sa tubig, na habang tayo naliligo nga, nalilinis ang katawang lupa natin. Ganon din ang salita ng Diyos. Habang binabasa natin ito, ang puso natin, isip natin, nililinis nito. Amen po ba? At anong sabi ro, hindi lamang kailangan siya binabasa, kailangan inia-apply. Nakikita sa buhay natin. Marami kasi mga Kristiyano, minsan may mga mangangaral din. Magaling mangaral, matalino, minsan anointed pa nga. Pero makikita mo, yung salita ng Diyos na ipinapangaral niya, hindi makita sa kanya. May mga ganong preacher no? Kailangan sa isang mangangaral, nagsisimulang nakikita na yung ipinapangaral niya, na-a-apply niya at nakikita sa buhay niya. No? Sabi ng preacher, no? Maging mapagpakumbaba kayo, maging mahinahon kayo. Pag nakita siya ng mga kausap niya minsan, pagkausap siya, parang ang yabang magsalita, parang siya lagi ang bida, no? Siya ang magaling. Tapos nangangaral sa pulpito, dapat tayo mapagpakumbaba, no? Samantalang siya naman, pagkausap mo, parang ang yabang. No? Para, di ba? Minsan may mga parang ganito, preach, do what I preach, but do not do what I, do what I preach, but do not do what I'm doing. No, gawin nyo ipinapangaral ko, pero huwag nyo gagawin yung ginagawa ko. No? May mga ganun. Mali po yun. Kaya kailangan, may isang pastor di ba, sinasabi ng Bible, there are 4 gospel. Matthew, Mark, Luke, John. 4 gospel yan. Ngayon daw, 5th gospel na. 5 na ang gospel. Sino yung pang-5? Tayo daw pala yun. We are the living Bible. Binabasa ng mga tao sa paligid natin yung buhay ng Panginoon sa atin, tinitignan. At kapag nakita nila, yung mga Christian yung mga born again yan, maganda nga sumama dyan kasi kilala ko yung tao yung dati palalo, mayabang, manginginom, no? Palaaway sila mag-asawa. Ngayon, tumahimik na at dahil mga Christian na daw. Ibig sabihin, nakikita sa atin ang salita ng Diyos. No? Kaya tayo daw yung mga buhay na Biblia sa panahon na ito. No? Pang-5 gospel tayo. Kaya nga, kailangan ang salita ng Diyos na ating nababasa, na ating naririnig, nakikita sa buhay natin. Sabihin sa katabi nyo, kapatid, simula ngayon, ang salita ng Diyos dapat ay nakikita sa iyo. Sa akin, nakikita. Nagtuturo ka ng prosperity, ikaw naman naghihirap. No? Nagtuturo ka ng pagkakaisa, ikaw naman ayaw mamakiisa sa mga kapatiran. Nagtuturo ka ng love, hindi naman madama sa iyo yung love. Nagtuturo ka ng giving, ikaw naman hindi faithful giver o tithers. May mga ganun kilala ko. Pastor, no? Yung mga member niya nagsasabi, no? Pag may contribution sa church nila, yung pastora niya hindi raw nagko-contribute, no? Nakakahiya yun, nangangaral ka magbigay, ikaw hindi sa iyo dapat magsimula, no? Pero wala dito sa atin noon. Amen? Amen. Salamat kay Lord, kita nyo, 12 months, 1 year, tapos na natin nahulugan yung 2 aircon. Dahil yan sa pagtutulungan ng bawat isa sa atin. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Yung ating Travis, parang 10, ilang taon na ba siya? 6 years na. 6 years na. In 5 years, nahulugan po natin. No? Dahil sa ating pagtutulungan, no? Ini-apply natin yung salita ng Diyos. No? So kaya nga, importante po na sa isang mangangaral at maging sa bawat isa sa atin na ang salita ng Diyos na ating binabasa, binubulay, hindi lamang natin nabasa at binasa, kundi
nakikita sa buhay natin. Amen po ba? No? Andyan po ba kayo? Amen? Sabi ng Santiago chapter 1 verse 22 to 24, "But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves." No? Wag lamang daw tayong tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi tagagawa, ini-apply sa buhay. Dahil kung ito'y pinapakinggan natin at hindi natin isinasagawa, katulad lang tayo ng isang taong tumingin sa salamin. No? Yung mukha niya may dumi. Anong ginawa niya? Umalis siya, hindi tinanggal yung dumi sa mukha. No? Ganyan daw yung mga nakikinig ng salita ng Diyos. Na lamang may mali siya, kasalanan, umalis, hindi pinagsisihan. Kumbaga sa humarap sa salamin, andun yung dumi sa mukha, umalis, andun pa rin yung dumi. No? Kaya kailangan kung yung salita ng Diyos na ating narinig, inia-apply, isinasabuhay natin. Amen po ba? Kailangan nakikita sa atin. No? Upang ang mga tao'y maniwala sa atin. So yan ang unang dapat nating gawin para maranasan natin na dumating sa atin ang pinakamabuti, pinakamahusay, magaling, at maranasan natin yung tayo nag-accelerate. No? Umaangat. Pangalawa, be sensitive to the voice of the Holy Spirit. Maging sensitibo tayo sa boses ng Holy Spirit. Dahil He will teach you everything you do. Ituturo niya sa atin ng Holy Spirit ang lahat ng bagay na dapat nating gawin para mag-accelerate tayo sa paglilingkod sa Diyos. Yan, no? Maging sensitive tayo sa Holy Spirit. Kasi ang Holy Spirit nangungusap sa puso natin yan eh. No? Nagsasalita po yan. No? Sabi ng Romans chapter 8 verse 16. Romans 8:16. The Spirit Himself, no? Ang Espiritu daw mismo, ang Holy Spirit na nakadwell sa atin, bears witness with our spirit. Ang magpapatotoo sa ating mga espiritu that we are the children of God, na tayo mga anak ng Diyos. Ang Holy Spirit na nananahan sa atin, yan ang magsasabi sa puso mo, anak ka ng Diyos. No? Sino dito mga anak ng Diyos? Taas ang kamay. Amen. Anak tayo ng Diyos. Bakit? Nang tinanggap natin si Jesus as Lord and Savior, narito ang Holy Spirit sa puso natin. No? Sabi mo sa katabi mo, anak ka ng Diyos. Sige po, anak ka ng Diyos. Hindi ka lang anak ng nanay mo. Anak tayo ng Diyos. Ayan, no? Anak tayo ng Diyos. No? At dahil anak tayo ng Diyos, gusto niya mag-level up nga tayo, mag-increase. No? Na umangat yung ating spiritual life. Na nakikita sa atin yung kagandahang asal, no? Kagandahang ugali. Nagbabago tayo dahil nagbabasa tayo ng salita ng Diyos at naglilingkod sa Panginoon. Mahirap kasi yung mapulaan ka, ganito ugali niyan eh. Kaya ayoko umatin dyan o di kaya nangihina ako sa paglilingkod sa Panginoon kasi ganito, ganyan si brother, si sister eh. No? Ibig sabihin, hindi nag-i-increase. No? Kailangan nag-i-increase o umaangat yung level ng paglilingkod natin sa Panginoon. Sa paangat tayo, hindi sa pababa. At dahil ang Holy Spirit, kailangan maging sensitibo tayo sa kanyang mga pangungusap. Marami siyang tinuturo sa atin na dapat nating gawin. Kasi may mga Kristiyano minsan, may overnight o may gawain, naya mo siya. Sasabihin ng may mga ganyan eh. Sa Mindoro parang may ganong extreme. Di may gawain. Ay, sige, pagpe-pray ko kung makakadalo ako. Kung kalooban ni Lord na umatin ako sa overnight. Pagpe-pray pa raw yung kung kalooban ni Lord. Kalooban nga na mag-prayer eh. No? Ipagpe-pray pa daw. May mga ganong Kristiyano eh. No? Ay, sige, ipapanalain ko muna kung aaten ako o sasama dyan sa anniversary ng ganong lugar. No? Kalooban po ng Diyos yun. Maliban lamang kung talaga may ibang reason na talaga hindi makadalo. Okay po yun. Pero magre-reason out siya na, ay, pagpe-pray ko muna. May mga ganong tao eh. Kung kalooban ni Lord na sumama ako sa inyo sa gawain dyan. No? Kalooban na ng Diyos yun. No? Hindi na pinagpe-pray yun. No? Ang Holy Spirit, tuturuan kanya ng mga bagay na gusto mong gawin para malugod ang Panginoon. Ang sabi ng Psalms 32 verse 8, I will instruct you and teach you in the way you should go. And I will guide you with my eye. No, binabantayan tayo ng mata ng Diyos. Nakatingin siya sa atin.
Ituturo niya raw sa atin, bibigyan tayo ng instruction sa mga daang dapat nating gawin o lakaran. Andiyan ang Panginoon, especially ang Holy Spirit. No? Kaya alam niyo, ang Holy Spirit, yan ay great teacher yan. No? Yun nga, patotoo ni Mrs., di ba, minsan yung hiniram niya yung suklay ko, inaano ko sa kanya na ibalik, hindi na malaman kung saan napalagay. Nag-pray, Holy Spirit, turo nyo nga sa akin saan nakalagay. Ayun, maya-maya nakita niya. Ako din, minsan pagka may nahanap ako, siyempre, na-neglect mo, mag-pray ka lang sa Holy Spirit. Maya-maya makikita mo, nandun lang pala. No? May pangyayari kay Pastor Dong, no? Nakwento niya, patotoo, nasa silang sila, may ginagawa ron. Yung sister na Ate Gemma, ay siyempre nangangamba, parang nawala yung mahalagang gamit, no? Nalimutan, dun lang pala nailagay sa may aparador, sa may bandang taas. Siyempre tayo bilang tao, para nakapag-iisip agad ng negative, ng hindi maganda, no? Yung pala, sabi ni Pastor Dong, hindi po ate, galing siya rito, nagpunta pa ron, mag-pray kayo sa Holy Spirit muna at ipapakita ni Lord sa inyo yan. Nandyan lang po yan. Ayun nga, maya-maya pumanik, binuksan ang aparador, doon pala nailagay. No? Ganun po, alam nyo, maging sensitive tayo sa Holy Spirit. Mag-pray tayo, mag-ask tayo, Holy Spirit, ipakita mo sa akin, i-guide mo ko kung anong dapat kong gawin, kung anong dapat kong sabihin sa taong ito. I-guide mo ako, wala akong magagawa, I need your guidance. Yan. Nag-ask tayo sa Kanya. Kaya alam nyo, ang Holy Spirit, ang trabaho niya sa atin is to teach us in the way we should go. He will guide us. I-guide niya tayo. He will teach us all truth, no? All things. Sabi ng John 14:26, the Spirit of truth, no? Ang banal na espiritu, tuturo niya sa atin ang mga bagay nating dapat gawin. Andiyan po ba kayo? Amen? So kaya nga mahalaga po, no, na maging sensitive tayo sa leading ng Holy Spirit, no? At minsan sa time ng ating praise and worship, ako experience ko, sabi ko nga, alam ko ang mga music ministers pag yan ay anointed. Kasi habang nag-worship at naroon ka kasama ng during worship time, pag ang worship team ay anointed, ikaw na worshiper at babad sa presensya ng Panginoon, nararamdaman mo agad yun, bumababa mula sa kanila, pababa sa atin. No? Pero pagka ang worshiper ay dry at kulang sa practice, kulang sa prayer, mag-awitan na mag-awitan, puro awitan lamang, ingay lamang, wala ang presensya ng Diyos. Pero tayo po, I thank God, every time na ang ating mga worshiper, no, ay nasanay na sila na bago tumayo sa harapan, mayroon mo ng 1 hour na devotion sila, prayer, gathering, 1 hour before 9 a.m., nandyan silang lahat. No? Importante po ito. Kaya nga ako, alam ko po, pagka ang worship team ay anointed. No? Praise God, ang mga worshiper natin, anointed po yan. Amen po ba? Palapakan nga natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Amen, amen. So thank God, kaya salamat sa Panginoon dahil ang Holy Spirit ay ituturo niya sa atin. Kailangan maging sensitive tayo sa boses ng Holy Spirit. Sasabihin niya sa atin yung mga bagay na dapat nating gawin para tayo'y umunlad, para tayo lumago. Dahil ang Holy Spirit, kailangan ay ina-acknowledge natin siya sa araw-araw nating buhay. No? Huwag natin isantabi ang Holy Spirit. Nandyan siya. No? I-guide niya tayo sa tama at hindi niya hayang mapahamak tayo. Ang Holy Spirit, let us always acknowledge that the Holy Spirit will guide us and teach us in the way we should go. Nandyan siya para i-guide tayo sa lahat ng dapat nating gawin sa buhay nating ito. No? So maging sensitive tayo kasi ang Holy Spirit nag-speak sa ating spirit yun. Nagpapatotoo yan. Anak, ito gawin mo. Anak, magpahinga ka muna. Anak, magbabad ka sa prayer. No? Anak, manalangin ka. Anak, magbasa ka ng ang salita ng Diyos. No? Anak, gawin mo ito. Ayan. No? At makikita nyo, pag tayo naging sensitive sa Holy Spirit, yung paglilingkod nating ginagawa sa Panginoon, maayos, maganda ang resulta. No? Hindi ka struggle, hindi ka nahihirapan, hindi ka nagsasuffer, hindi ka napapagod. Kaya nga ako, kahit araw-araw ang paghayo, ang gawain, basta sa paglilingkod sa Panginoon at nandyan ang presence ng Panginoon, kasama mo at nararamdaman mo, hindi ka mapapagod at manghihina.
At hindi mo sasabihin, ayoko na, suko na ako. Hindi. No? Sabihin sa katabi nyo, never give up. Sa kabila, never give up. No? Huwag tayong susuko. No? Magpatuloy tayo. Kaya nga yung tema ng anniversary natin kahapon sa Salinas, sabi ni Pablo, nagpapatuloy ako tungo sa hangganan. Nagpapatuloy siya upang ano daw? Makamtan ang gantimpala ng pagkatawag sa kanya ng Diyos kay Kristo Jesus na ang buhay na hantong sa langit. No? Sabi niya, I press on toward the goal. Nakapokus siya doon sa harapan. No? Kaya nga, pag tayo po'y sensitive sa Holy Spirit, praise God, alam mo yung dapat mong gawin. Hindi ka mamamali. Amen po ba? No? Pangatlo, para maranasan natin na ang pinakamagagaling at mabuting bagay maranasan natin at umangat tayo sa paglilingkod sa Panginoon, face every challenges God is putting into your life. Harapin natin ang mga hamon, no? Ng Diyos kasi may mga challenges ang Diyos na inilalagay sa ating mga buhay. No? May mga challenges, may mga hamon, di ba, sa buhay natin. May mga bagay na dumarating na instantly, suddenly, dumarating hindi mo inaasahan, problema, pagsubok, sakit, karamdaman. Ako na-bless kay Aisa. Natutuwa ako, bakit? For how many months or years, talagang pinaglalaban niya yung faith niya kay Lord. Hindi siya nananangan sa nararamdaman. No? Na talagang maaring may pain. Pero sabi nga ng minister niya, ni Brother Ian, pa-opera na ng kanyang mga kapatid. Pero ayaw niya. Nanalig siya sa Panginoon. No? Yun ay hamon sa kanya. In-honor ni Lord yung kanyang faith. At na magpa-check up sa doktor, nagulat ng doktor, wala na raw yung sakit na sinasabing sakit sa bato. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise God! No? Yun ay hamon sa kanya yon. Kung sa iba yon, sige, pa-opera na, ganito, ganyan. No? Kaya alam nyo, huwag kayong magpapa-opera. Ang great opera, ang pinakadakila nating nag-o-opera, si Lord. Bakit? Nang nilikha niya si Adam, saan ba galing si Eva? Hindi inopera si Adam. Kinuha yung isang tadyang, hindi na ma-inopera. Di ba? No? Nabuo ang isang babae. No? Nawala isang tadyang ata ni Adam. Kinuha, sabi ng Bible. At nabuo ang isang babae. Kaya si Lord, alam nyo, siya ang ating great physician, great doctor. Lahat ng nagtitiwala sa Diyos, hindi napapahiya. Lahat ng nananalig sa Kanya, gagawa ng Diyos ng himala. Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah! Praise God! Ano sabi ng Deuteronomy chapter 8, verse 2 sa NIV? Deuteronomy 8:2. Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep His commands. Tignan natin. Alalaanin nga ninyo kung paanong ang Panginoong Diyos ninyo ay dinala kayo sa ilang. Sino daw ang nagdala sa loob ng 40 taon sa mga Israelita sa ilang? Ang Panginoon. Dinala sila sa wilderness, sa ilang na puok. Bakit? Bakit pinayagan ng Diyos na dalhin sila sa lugar na yon? Para sila daw ay turuang mag-humble, magpakumbaba. No? Para sila ites, subukin, para malaman kung ano talaga ang laman ng puso nila. Kung sila ba'y magiging matatag, magtitiwala sa Diyos, kakapit sa Panginoon, susunod, sa kabila na pinayagan ng Diyos, ang hamon na ito sa ating buhay, whether or not you would keep His commands, no? Kung yan bang kautusan niya ay ating susundin, iingatan. Kaya alam nyo, yung mga nangyayari sa buhay natin, pangit man, maganda man, lahat ng yan, pinapayagan ng Diyos na mangyari sa atin. Anong sabi? To test us. Para malaman kung ano talaga laman ng puso. Kasi alam nyo ba, may mga Kristiyano, pagdating ng problema, minsan malilit na problema, pinapalaki. Yun namang malaki, pinapaliit. No? Yung minor, ginagawang major. Yung major, ginagawang minor. Konting bagay, hindi mo lang napansin. Wala. Nagkaroon na ng sakit na HB. Hinanakit bukid. No? Meron ding may KSP. Kulang sa pansin. No? No? Sabihin sa katabi nyo, wala dito noon. Wala dito noon. No? Kung hindi ka man napansin ni pastor, ni sister, isipin mo na lang, siguro bisyo o may problema, ganito, ganyan. Okay lang yon. No? May mga tao, minsan, ang tagal-tagal na sa Panginoon,
konting kibot, wala na. Umayaw na, nag-back out na, nagtampo na, hindi na nagpakita. No? Hindi po gano'n. Ang isang Kristiyano, lalo tayo 10 years above na sa Panginoon, 15 years, 20 years, no? Maliliit na bagay, kailangan ng malawak na pangunawa. Amen po ba? No? Sabihin sa katabi mo, ikaw yun. Ibig sabihin, malawak ang pangunawa mo. No? Hindi yung konting bagay, ang liit-liit. No? Pinayagan ng Diyos na dumaloy sa iyan para matest yung heart natin. No? God led you in that situation to test you, to mold you, to change you, to build your faith, to teach you to be humble, to prove what was in your heart. Ayan. No? Para mapatunayan ano ba talaga laman ng puso ng anak kong ito. No? Kaya nga sa Bible, kita natin, di ba, may isang tao, ang pangalan, Joseph. Ayan, si Joseph Elorde, si Pastor Dong. No? Ayan. Before God fulfilled Joseph's dreams, he needed to undergo testing. Kailangan siyang dumaan sa testing eh. May panaginip siya. Alam niyo na yan. No? Na yung trigong nilang magkakapatid, nagluhuran sa kanya, nagdapaan. Sinabi niya sa kapatid niya, nagalit sa kanya, nainggit sa kanya. Sinabi niya rin sa mga magulang niya, ng araw at bituin, ay buwan, para nagluhuran sa kanya, sa panaginip niya. Nagalit din ang parents niya. No? So to cut the story short, itong mga panaginip na ito, nangyaring lahat sa bandang aklat ng Book of Genesis, pag binasa nyo yan. No? Nangyari na dumating ang sandali, bago mapulpil yung panaginip niya, yung pangarap niya, ang daming testing. Anong nangyari kay Joseph? Basahin yung Genesis chapter 38 hanggang 40, 50. Yan. Andiyan yung kasaysayan niya. Anong ginawa kay Joseph? Inihulog ng mga kapatid sa balon doon sa bukid. No? Inilog sa balon. Tapos, hindi pa nakontento yung mga kapatid niya. Iniangat kasi dumaan yung mga Midyanita, ibinenta siya. Nung mabili siya ng mga Midyanita, ibinenta naman ng mga Midyanita kay Potiphar. Doon sa, siya yung captain of the guard, si Mr. Potiphar. No? Tapos, nung nandun na siya sa bahay ni Potiphar, yung asawa, nabigani kay Joseph kasi matipuno, magandang lalaki. Siguro parang ako din nung panahon na yun. No? Pinapatawa ko lang kayo. No? Sabi, tinukso siya ng asawa ni Mr. Potiphar, si Mrs. Potiphar, 3 beses. Genesis, I think 39, nandyan yan. No? Lie me. Tumakas si Joseph. Siguro sa galit ng babae, nagtampo, hinila yung damit niya. Di nanakbo si Joseph. Sumagot yung babae, sabi ni Mrs. Potiphar, nako, pinagsamantalahan ako ng dinala nyo ritong alipin. Ayan, ito nga damit niya, nahila ko. At dahil doon, ikinilong si Joseph. At namakulong si Joseph, eto na, nagsisimula ng matupad yung panaginip niya. Nanaginip ang dalawang katiwala ng paraon ni Potiphar. No? Ni paraon. Yung isa tagagawa ng pandesal, ng tinapay. No? Ayan. At yung isa naman ay baker. Na? At ayun, cupbearer. Ayun, no? Nanaginip silang dalawa. Pinagtapat kay Joseph kung ano yung mga panaginip nila. Sabi ng isa, ganito, ikaw ay mamamatay. No? Doon sa isa. Ikaw naman, mabalik ka sa pwesto mo. No? At nangyari nga yun. Nung mabalik na isa sa pwesto, sa palasyo, nanaginip ngayon ng hari. Wala makapagpaliwanag kung ano yung napanaginipan ng hari. Naalala nung tao, nakabirer na pinaliwanag ni Joseph yung panaginip niya at nangyari nga. Sinabi niya, mahal na hari, yung bantay, yung nakakulong, siya po'y nakapagpaliwanag ng panaginip ko, palagay ko maipapaliwanag niya ng panaginipan niyo. Kasi wala makapagpaniwanag eh. Pinatawag si Joseph, ayun, naipaliwanag niya ang panaginip ng hari. No? To cut the story short, nung may paliwanag ang panaginip ng hari, ginawa siya ngayong gobernador ng Egypt. Ayan. Nagkaroon na 7 taong kasaganaan, 7 taong kahirapan, at ang sabi ni Joseph, ganito, mahal na hari, dahil 7 taong kasaganaan, magtabi kayo, no? Mag-invest kayo sa bodega, lahat ng trigo, para pag dumating ang kahirapan, may mailalabas tayo. No? Pinagtabi. Maganda payo niya, ayun, ginawa siya ngayong gobernador. No?
At dahil doon, napulpil yung kanyang panaginip. Kaya alam nyo, yung mga nag-challenges sa buhay natin na nangyayari, okay lang yan. Huwag lamang tayong hihinto. Magpatuloy tayo. Amen. Sabihin sa katabi nyo, magpatuloy ka. Huwag kang susuko. No? Magpatuloy tayo maglingkod sa Diyos. Ano man ang hamon na dumarating sa buhay natin, no, problema, pagsubok sa pamilya, sa mahal sa buhay, sa trabaho, sa negosyo, ano man ang testing na dumarating, huwag tayong mag-give up. No? Magpatuloy lamang tayo sa Panginoon. Tandaan natin, new things are coming. Mga bagong bagay ay parating. The best is yet to come. No? Ano po yung mga bagay na darating na yon? What are the new things? No? Na mga bagay na darating sa atin. God is saying to you, you are above too many people. Tayo raw ay iangat ng Diyos sa maraming tao. No? Sabi mo sa katabi mo, iangat ka ng Diyos. Sabi ni Lord yan Deuteronomy 28:13, and the Lord shall make thee the head and not the tail. Yan, gagawin daw tayong ulo ng Diyos, hindi buntot. No? The Lord shall command the blessing upon you in the storehouses. Uutusan ng Panginoon yung mga pagpapala sa ating mga sisidlan. No? Utos ng Diyos yan, pangako niya, Deuteronomy 28 verse 8. And the Lord command the blessing upon your house. Utusan ng Diyos yung mga pagpapala sa ating mga tahanan. Kaya magugulat ka, may dumarating na blessing. Gusto nyo ba yon? Humanda po tayo dahil ang Diyos, no, padadaluyan niya sa atin ang sunod-sunod na pagpapala. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. No? Ang sabi ng verse 12, Deuteronomy 28:12, the Lord will open for you His good treasure house, the heavens, to give rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand. Pagpapalain ni Lord yung mga gawa ng ating makamay. And you will lend to many nations, but you will not borrow. Ikaw na daw yung magpapahiram, hindi na ikaw yung manghihiram, kasi pinagpala ka ng Diyos Pagpapalain ni Lord yung gawa ng iyong makamay, yung trabaho mo. Kaya sabihin sa katabi nyo, kapatid, lahat ng gagawin mo, magpa-prosper. No? Magpa-prosper po yan. Uunlad yan, sasagana. Pangako ng Diyos yan No? Amen. Last na po, pang-apat. Do not underestimate what the Lord can do to you. No? Para maranasan natin yung the best sa buhay natin na gagawin ng Panginoon, do not underestimate what the Lord can do to you. Huwag mong maliitin ang pwedeng gawin ng Panginoon sa iyo. No? Huwag nating maliitin. No? Isaiah chapter 43 verse 13, New Living Translation, from eternity to eternity, I am God, sabi ni Lord. No one can stop what I can do. Wala rin makakapigil, wala makakapahinto sa gustong gawin ng Diyos. No one can reverse what I have done. Sa New Living Translation, wala makakapagbaligtad sa pwedeng gawin ng Panginoon. Kaya pag gusto ng Diyos na pagpalain talaga tayo, kahit si Satanas at ang mga demonyo, hindi sila makakahadlang. Pag gusto tayong pagpalain ng Diyos. Amen po ba? Pag gusto kang gamitin ng Panginoon, pag gusto kang itaas ng Diyos, no? Dahil kalooban ng Diyos na talaga i-bless naman tayo. No? Job 42 verse 2 sa NIV. I know that you can do all things. No purpose, plan of yours can be thwarted. Alam ko na magagawa mo ang lahat ng bagay. No? Walang layunin at mga plano mo ang pwedeng matwart. No? Mabaligtad, mabaliwala. Lahat na magagandang plano ng Diyos sa atin ay matutupad na lahat. Di ba yung text natin, I know the plans I have for you. Alam na ng Diyos yan. Alam na, nakaredy na po yan, lalakaran na lang natin. Sabi mo sa katabi nyo, simula ngayon, lakaran mo ang plano ng Diyos sa buhay mo. Lakaran mo lang yan, no? Gampanan mo lamang. No? At makikita mo, magiging mapayapa ang buhay natin, maayos, maganda. Kasi nakaredy na pong lahat yan Kaya ako, naniniwala ako, lahat ng mga ginagampanan ko sa pagsunod kay Lord, nakaredy na po yan. Kahit nga ayoko pero kita nyo, ang gawa ng Diyos, no?
may mga provision siya para mag-provide ng pangangailangan ng kanya mga anak na naglilingkod sa kanya. Kaya nga, the impossible become possible. Yung mga imposible, nagiging posible. The supernatural become natural. Nagiging natural na lang. No? Yung uncommon, parang nagiging common. Kaya kay Lord, praise God, no? Kaya ng Diyos na pagandahin ang buhay mo. Naniniwala ba kayo doon? Kaya ng Diyos na iangat ang buhay mo at buhay ko. Kaya ng Diyos na paunlarin ang buhay natin. Kaya ng Diyos na yung gabundok na problema mo ay kaya ng Diyos na lutasin. At kung ang sakit at karamdaman mo ay parang sobrang malala, kaya ng Diyos na pagalingin yan. Amen po ba? Lahat ng mga pangit sa buhay natin, pagagandahin ng Panginoon. Sabihin sa katabi nyo, simula ngayon, pagagandahin ni Lord ang mga pangit sa buhay mo. No? Yung mga negative, mga aayusin ng Diyos yan, yung mga karamdaman, pagagalingin. No? Palalakasin yung mahinang katawan, yung mahinang pananampalataya, basta kumapit lang tayo kay Lord. No? Conclusion natin, una, trust God with all your heart. Magtiwala ka sa Diyos ng buong puso. No? Yung buo, 100%, trust in the Lord. Alam natin yan. Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. No? Trust in the Lord with all your heart. Pangalawa, never allow doubt to enter in your heart. Huwag nating payagang ang pag-aalinlangan ay makapasok sa ating puso. Kasi ang opposite ng believe is doubt. No? Yung pag-aalinlangan, yung nagdadoubt ka, nako, hindi nga yata ako gagaling, ang sakit eh. Wala, kailangan akong pa-opera. No? Tularan nyo, Sister Aiza. No? Talagang kahit may nararamdaman, hindi, pagagalingin ako ng Panginoon. Nasa backup singer pa natin yan. No? Talagang faith po yan. No? Panghawakan nyo yung faith nyo. No? Huwag tayong bibitaw. At pag nakita ni Lord yung pananampalataya natin, makita nyo, God will do miracle. Pangatlo, be a vessel of good receiver. Maging mabuti tayong lalagyan na tumatanggap. Kasi pag ang isang receiver, hindi tama, hindi mabuti, hindi siya paglalagyan ng Diyos. Hindi ka bibiyayaan ng Diyos. Pero pagka ang puso mo, maayos ang iyong vessel, ang katawan na ito, malinis kay Lord, tatanggap ka, no? Ng biyayang gusto ng Diyos na ibigay sa atin. No? Be a good receiver. No? Be a vessel of good receiver. Maging mabuti tayong lalagyan na tumatanggap. No? Kasi ang isang baso, hindi mo lalagyan ng tubig kung nakita mong marumi. Ang buhay natin, pagka nakita ng Diyos na ito'y may dungis, may kasalanan, hindi pinagsisisihan, hindi ito lalagyan ng Diyos. No? Kaya ano number 1 natin? Soak the word consistently and application o i-apply ito. No? I-apply po natin ito sa buhay natin. Ang salita ng Diyos. Be sensitive to the voice of the Holy Spirit. Maging sensitibo po tayo. No? Pag alam mong mali, mali. Minsan mangungusap sa Holy Spirit, mali ya anak, pero ginawa mo pa rin. Nasunod yung will mo, hindi ang will ni Lord. Kaya nahulog tayo sa pagkakamali, pagkakasala. No? Pang-apat, face every challenges God is putting into your life. Harapin natin. Huwag tayong matakot, kasama natin ang Diyos. Do not underestimate what the Lord can do to you. Huwag nating maliitin ang pwedeng gawin ng Diyos. Amen po ba? Our God is a big, big God. Napakalaki ng Diyos natin. No? Kaya ng Diyos na i-provide lahat ng kailangan natin. At yung mga pain, mga nagbibigay ng panghina sa kalooban natin, aalisin ng Panginoon yan. Basta't lumapit lang tayo sa Kanya at huwag tayong manghinawa na lumapit sa Diyos. So to God be the glory. Tumayo ang bawat isa. Tayo'y magpe-pray. Importante po na ang salita ng Diyos na ating nababasa, naririnig sa isang mangangaral, ina-apply po natin ito. No? Huwag tayong tumulad sa marami na maraming alam sa salita ng Diyos, tapos ng Bible school, matalino, magaling. Pero makita mo ang karakter, baksak. No? Mayabang, palalo. Gusto siya ang bossing-bossing. No? Mga kapatid, mga magulang, mararanasan natin ang best na parating sa buhay natin pag tayo'y nag-humble sa Panginoon at inaamin, Lord,
Apart from you, I can do nothing. Inaamin ko po na ako'y nagkukulang, ako'y nagkakamali dahil wala namang perpekto sa atin. Upang patuloy nating maranasan ng acceleration, ng pag-angat, ng paglilingkod sa Diyos, hindi tayo mag-downfall, hindi tayo mag-standby o manghina, kundi nagpapatuloy na nagsiserve. Nais ng Panginoon na sumunod tayo sa kalooban niya, hindi kalooban ng tao, kundi ang kalooban ng Diyos. Isik natin, pag-pray natin, Lord, what is your perfect will in my life? I'm here to serve you, to love you, na ibigay ang buong buhay ko para mahalin ka at paglingkuran. Sige po, yumuko tayong lahat at pumikip. Thank you, Lord. Awitin natin, puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Awitin po natin ito. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Sing it again. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Let's sing this song prayerfully. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, salamat. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid
sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Mga kapatid, mga magulang, alam ng Diyos ang ating patutunguhan. God knows everything, He sees everything, and He knows everything. Alam ni Lord na mangyayari sa atin sa panahong darating, sa ating mga anak, sa ating mga apo. Alam ng Diyos lahat yan, walang natatago sa Kanya. Ako'y naniniwala that the Lord bless our children's children forever and ever. Hanggang sa ikaapat na salinlahi, tayong sumusunod, naglilingkod at nagmamahal sa Diyos na buhay na totoo. Habang tayo nakayuko lahat, nakapikit, taas natin ang kamay natin. Sabihin po natin ang prayer na ito, Panginoong Yesus, marami pong salamat. Naniniwala po ako that the best is yet to come in my life, in my family, in my children's children. Salamat, Panginoon. Pagpapalain mo ang lahat ng gagawin ng aking makamay. Pagpapalain mo ang mga negosyo. Marami pong salamat. Narito ang buhay ko. Iniaalay sa iyo. Ipaglilingkod sa iyo. Marami pong salamat sa paalala mo sa akin na magbabad sa iyong salita at maipamuhay po ito. Salamat po, Panginoon. Tanggapin niyo aking papuri, pasasalamat sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Salamat, salamat. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dinigit sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, salamat. Salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Kilala mo Salamat, Panginoon. Salamat. ang lahat Thank you, Lord. ng bagay Lord. ay Thank you, Lord, for dinigit your sa'yo. love, for your praise, for your blessing. Salamat, Thank you, Lord, for the healing, for the miracle. tinutuwid Thank mo you, Lord, for changing us from your glory to glory. Ikaw lang ang Thank you, Lord. Patuloy mo kaming binabago. aking patutunguhan. Amen, Lord. Salamat Sa'yo, Panginoon. Panginoon, kulang ang mga papuri para ialay sa iyo ang aming pasasalamat. Salamat, Lord. Ikaw ang nagbibigay buhay sa amin at lakas. Nagpoprotekta sa araw-araw naming buhay. Ikaw ang great provider, supplier namin, Panginoon. Lord, tanggapin niyo ang karangalan ng papuri dahil ang bawat isa'y pinagpala mo na. And the best is yet to come upon each and every one. We honor you, Father. We praise you in Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Maupo na po ang bawat isa. At binabati ko rin po yung aming bunso anak, si Shikanaya. She's watching now sa barko. No? Nandiyan po siya, nanonood din sa atin. Amen. To God be the glory. At dumako po tayo sa isa pang mahalagang gawain. Ayan. Praise. Amen. Praise God. So ngayon po ay pagkakataon po muli para ating ibalik sa Panginoon kung anong po yung mga Kanyang ibinigay sa atin o yung mga blessings na ibinigay sa atin ng Panginoon. So bago po ang lahat, basahin lang po muna natin ito, ang Deuteronomy 8:18. Deuteronomy 8:18. Sabi po dito,
But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant, which He swore to your forefathers as it is today. So, ang ibig pong sabihin, it is not by our own wisdom, our own strength, our own ability, na makakapagbigay sa atin ng kasaganahan, ng prosperity, but it is the Lord alone. So, bago po tayo mag-share lang po ako ng isang testimony. So, the past weeks, I mean months, meron po kaming struggle when it comes to finances. Siyempre, ano naman po, as business owners, ano po yan, ang business po ay may angat, may baba, may angat, may baba. So, pero ito pong past months na to, parang puro down, pababa. Pero I believe na, hindi naman po halata sa mukha namin, di ba? So, kasi, ang isa po dyan ay, of course, yung tinatanim ng kaaway is to worry. So, mukha na po ba kaming worried? Hindi naman po, di ba? Praise God. Kasi, we are continuously giving kung ano po ang nararapat sa Panginoon. Binabalik namin. There are even times na, syempre may mga operational expenses po yan. So, hindi na po siya nagtatali sa sales namin. So, negative pa po siya. But still, kahit na, of course, yung month na yon negative, we still give. We still choose to give to the Lord. Dahil alam po namin yung kayang we really cannot outgive God, sabi nga po, di ba? Kung ano po yung ibinibigay natin, yung sacrificial offering na po na binibigay natin sa Panginoon, wala po yan sa pwedeng maibigay ng Panginoon pabalik. So, sa totoo lang, we're not sure kung ano po ang pwedeng mangyari, but what we are sure of is kikilos ang Panginoon sa situation namin. Sa situation po ninyo. So ano man po ang situation na meron tayo ngayon, may pagkukulang, may mga problema sa health, meron tayong mga sari-sariling battles. But isa pong katulad po nung conclusion natin, sinabi po doon, trust the Lord with your full heart. Ang buong pananalig or pananampalataya mo, trust God with all your heart and never allow doubt to enter in your heart. Lagi po nating isipin na ang plano ng Panginoon ay mas maganda kaysa sa pinaplano natin, sa sarili natin. And isa pong testimony niyan recently, actually, tinestify na po ito ni Shelem sa isang midweek service na, kaso syempre hindi po niya dinetalye. So, during those times na nagsastruggle kami, kasi kailangan po naming mag-produce ng certain amount of money. Ano po yan, hundreds of thousands po ang kailangan namin i-produce kasi marami pong designs na ready for pick-up. So kapag nag-pick up ka po ng designs, kailangan mo nyo pong, of course, bayaran yon, di ba? So kami po, kumbaga, wala kaming hawak. So sabi ko po kay Shelem, pag nakikita ko na pong parang, syempre, hindi ko naman po laging alam na lalaman yan kasi nakafocus po ko sa mga anak ko. Pero pag nakikita ko na po na yun, nakikita ko na po siya na nag-iisip, ganyan. Actually, nag-iisip na po siya mag-abroad. Ganyan yung mga plano, ganyan. Pero simula nun sabi ko, I ask the Holy Spirit every second, every hour, every minute. Sabi ko, Holy Spirit, kayo ang siyang magbigay sa amin kung ano yung dapat namin gawin sa mga pagkakataong ito. And true enough, sabi ko noon, ang binigay sa akin ng Holy Spirit at that time, 2 yung sasakyan nyo, ibenta nyo na yung isa. Kasi hindi naman namin kailangan ng 2 eh. Kumbaga, marami namang resources na kung kailangan namin ng ganito, kumbaga, marami namang mahihiraman. So, ibenta nyo na yung isa. So, yun sinabi ko na kay Shelem, magbenta na tayo ng mga gamit natin, ganyan. So, yun yung plano ko sa isip ko. So, ang sabi ko, may binigay si Lord sa akin na tao na i-offer ko yung sasakyan. So,
Actually, isa lang eh. Ang galing nga ni Lord, hindi ako GC. Yung kumbaga, hindi ako maraming nilapitan. Kasi ang galing talaga ng Holy Spirit. Binigyan niya lang ako ng isang tao. Sabi ko, in-offer ko yung sasakyan namin. Sabi ko sa kanya, yun, lolo ko po yun eh. Sabi ko, lolo, baka gusto yun ng sasakyan, ganyan. Kasi, pauwi po siya dito, ganyan. So, sabi niya po sa akin, hindi ko naman kailangan ng sasakyan kasi aalis din naman siya few months lang siya dito. So, magkano ba yung kailangan mo? So, yun. So, sabi ko na nung sinabi ko sa kanya, praise God. Talagang sabi ko, iba talaga yung plano ng Panginoon. So, kung magkano yung kailangan mo, papahiraman na lang kita. And yun nga, bayaran mo na lang kapag kailangan ko, ganyan, sasabihan kita. So, sobrang laki ng weight na natanggal sa amin. And praise God, syempre yung aming business ay magko-continue pa rin kasi naka-purchase kami ng mga designs, ng mga bagong mga stocks. And I believe, hindi pa rin namin alam kung ano yung magiging takbo ng aming business or aming life, ng aming buhay sa mga susunod pang araw. But katulad ng sinabi kanina, trust the Lord with all your heart. And unang-una dyan, ibigay natin kung ano yung nararapat sa Panginoon at hindi niya po tayo pababayaan. Amen. Sige po, atin pong i-prepare ang ating mga tithes and offering and let us pray. Lord, maraming salamat to God sa umagang ito for again giving us an opportunity to give back, O God, kung ano po ang inyong ibinigay sa amin and to give more sa inyong kingdom, O God. I believe, Lord, na walang every sacrifice, O God, na aming binibigay, Panginoon, lahat ng aming binibigay, ang aming strength, O God, ng aming resources, O God, all of this, Panginoon, will never be in vain because we know, O God, that your plans will always be better than ours, O God. It is the best that we can ever have in our lives, O God. And as we give today, Panginoon, I know that increase will follow, your blessings and abundance will follow to all your people, Panginoon, dahil kami, O God, will naniniwala at nananalig sa inyong kapangyarihan na you can turn, O God, our problems into testimonies, Panginoon, that you alone will be glorified in our lives. Maraming salamat, Lord, na kahit na ang itatanim po namin sa umagang ito ay magsisilbing seed, O God, that will be planted, Panginoon, into your kingdom at magkakaroon ito, Panginoon, ng magandang prutas, O God, na hindi lamang kami ang siyang makikinawang bagos, O God. It will be spread out, O God, throughout this world, O God, na kung ano man pong ibinigay namin, the purpose, kung ano man pong ibinigay namin ngayon will serve its purpose, Panginoon, into your kingdom. Maraming salamat po, Panginoon, in Jesus' name. Amen. He left the splendor of heaven, knowing his destiny was the lonely hill of Golgotha, that laid down his life for me. If that isn't love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows can fly. If that isn't love, the heavens don't meet. There's no feeling
someday he remembered the tip hanging by his side. He spoke with love and compassion. Then he took him to paradise. If that isn't love, the ocean is dry. There's no stars in the sky, and the sparrows can fly. If that isn't love, the heaven meets. There's no feeling like this. Oh, if that isn't love, if that isn't love, if that isn't love. Praise God. Amen. Purihin po ang Diyos. At meron lang po ipakita sa inyo, Henry. Ito po yung isang church natin sa Sarangani Province. Ito po yung bayan ng Malungon. Sa Barangay Malandag, meron tayong gawain doon. Magto 2 years na sa September. Ito naman po yung sa may pabundok po yan, mga 45 minutes mula doon sa tabi ng highway na may gawain tayo sa Barangay Malandag. Bayan ng Malungon, Sarangani Province. Ayan. Kawakawayan lang po yung kanilang may halos 9 na pamilya. Ayan, mga kapatiran po yan. No? Ay nag-ask po sila sa akin ng help. Sabi ko, sige, until ngayong katapusan, gagawa na lang po ako ng GC sa atin dito na any amount na ma-share po natin, pag napagsama-sama yan, ay actually nung 2 weeks ago, bago ko pumunta ng Winnipeg kami, si Pastora Jonah nag-send na sa kanila. Pinadala sa akin, sinend ko dun sa isang sister na may GCash. So gagawa na lang po tayo ng GCash para po baka malagyan nila ng wall at saka yung flooring. Yan, may bubong na yata. Kawa-kawayan lang. So kaya nag-ask po sila sa atin ng support. No? Kaya ayun, sa GC na lamang po at katulad ng ginagawa natin, para makasupport sa mga kapatiran na natin na nasa probinsya. Buti po yung lugar nila na yan, hindi nayanig ng lindol. Malayo sila sa yung matitinding lindol, itong lugar na ito. No? Ayan po yung ating church ngayon doon, mga kawakawayan. Kasi pabundok yan Kaya mahirap yata magdala doon ng simento, ng mga kaya ayun, kawakawayan lang ang poste nila. No? At later on po yan, lalagyan ng Jesus Be Lifted Up Church, Barangay Salpam, parang ganon. Ayan. At meron pa po, doon naman sa South Cotabato, pupunta nga po kami September, at may 7 pastor doon yung talagang gusto magpa-covering sa atin. No po, kausap ko na silang lahat. At excited na silang makita ako, at by September po yun. No? So kaya to God be the glory. Palapakan po natin ng Panginoon sa kanyang kabutihan sa atin. Amen. So, mahalaga announcement. Praise God. Dako na po tayo sa ating announcement. Ayan po, sa darating na Sabado, July 18, may gawain po ang lahat ng Women's Fellowship. Kainanyan po natin lahat ng kababaihan na malapit po at available. You are very much welcome po. Next po, this coming home midweek service, dito po sa ating kapatiran na Sister Doris, sa 7 p.m. po yan, July 15. Bali magkikita-kita po tayo dito 6:30 para po
Sa Strike Syudad po. Next po. Bible study sa Dasmariñas every Thursday, 7 p.m. po. So, lahat po ay inaanyahan na makakasama. 6:30 po, magkita-kita po dito para sabay-sabay umalis before 7 or 6 p.m. po. Before 7 po alis. Next po, Tinig ng Pag-asa, Thursday, 7:30 p.m. po. Via live po yan sa ating Facebook account. Soaking po, sama-sama po tayo na magbabad sa presensya ng Panginoon this coming Friday po, 7:30 p.m. And next po, disciple training po. Ayan, inahan niya ba po? Bukas pa po ang ating sa mga gusto po na magpaturo sa si Brother Ban po. Ay, sorry. Disciple training po this coming every Sunday po 8 a.m. to 8:45 before our Sunday service po. Ayan, nakadalawang linggo na po tayo ngayong July. Ayan. J. Blue Molino Youth Service, July 25, Sabado po yan. Lahat po ng mga kabataan, mga anak po, inaanyahan natin na pumunta po sa Sabado, mag-start po ng 1 p.m. Dito po sa J. Blue Main Worship Hall. At wag po natin kalimutan, please follow us on social media, Facebook and YouTube, Jesus Believe Tirap Church. At Instagram naman po, JBLU_church. Yun lamang po. Salamat. Sige, tayo po tayong lahat. At Sige po. Tayo po'y muli magpasalamat. Bigay ang papuri sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Praise God. Tayo po'y manalangin. Manamin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, marami pong salamat sa iyong katuruan na aming napakinggan. Tunay nga, O Diyos, na dalangin ko na ito po, Panginoon, ay baon-baonin namin sa aming pag-uwi. Lord, sa iyo namin pinagkakatiwala ang aming buhay. Pagpalain mo po, Lord God, ang iyong lingkod na ginamit.
Ibalik mo po ang lakas sa kanyang nawala, maging sa buhay ng bawat isa na dumalo. Pagpalain mo po sila, Panginoon, at ingatan sa aming pag-uwi. At tunay nga, Lord God, ang kapayapaan at pag-ibig ay palagi po naming maranasan sa aming buhay. Thank you, Lord. Pinupuri ka namin, nilalahati, dinadakila sa pangalan ni Jesus. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri. Sa biyaya mo lamang ako kumakapi. Ang lahat nito'y